tanaw mo. Mura man nagbayot. Magandang lila, And again, may 150 ko. puso ko yung Sana na. nabili. 150. Ano, oy, pagkanindot ba niyo? Pagkataasa na ba doon? Peso na like, liti pa doong langit. Kung ginoo ko na po, mutungas na rin kamay. Kung na may estatua nga, ginoo ko board taroy. Kabastos pa ni mo, oy. Kung ano na siya undong, kanang joke-joke na siya. Oh, kaya sinasya. Ayo. Ano, pagkanindot na, dito na rin lugar, samot nagnakay, special someone undong. Mawa, masada itong pagkatiguan ang ting style na ni. Samot kang mga kita kagkuhan. Agoy, delikado tayo dyan. Na. Diya ka. Dagkuha naman dito. Kuhan, tulay sa Kintulibaw. tulay sa atong paghinigog maay, hindi. Oh! Jesus Christ. Ato ko na itong kahit. Ay, si Rina. Ay, naano si Rina na ah. Madong hapon unsa niya nami sa sud sa Mirror of the World among mong gidangan karon makakita po mo kung sa forma din ng Mirror of the World. But before that guys, please don't forget to like, share, and subscribe my YouTube channel Junjun Steve. And of course among isoray ron sa manene kay aron makikita mo kung sa ang overview dun tanan ganing maong Hollywood. This is Hollywood. So only in Bohol nga makita nimo ang reflections sa tanang mga legends, mga landmarks sa mga nagkalain-lain nindot nga lugar sa tibuok kalibutan. So i-picture out din so ito makita nga nindot aso ang lugar. So tara guys kay mato na yung masoray na rin. Come on. Mahal temperature doon kay 99.9. 99.5 RT temperature lo. Nanara natin sa siya na to ang lip side sa'yo. Ano, pagkanindot sa mga ito eh. Tapos ginoo ko ang kalibutan. Tapos kalibutan na po ilang kalibutan di ay. Tapos kinan. Unsa man yung mga bata alo? Napay kabadyo nga. Uy, ginoo ko. Awag ako sa nila. Sandal nga nabilin lo. Kalindot, di ay lang di kabadyo. Klaro kayo ni Siwil. Ni Siwil. Ito pa, pasada ng kalibutan ha. Kanang kuhan. Pala buta nga nag-microphone. Sorry. Unsa man? Ang anak. Sa mo ning apo. Ulain magkulor. Pagkilan. Kaliwat og agta lo. Pagkalindot yun. Bala ka. Nandindot, nandindot ka raha undong. Dito ka magmahay. Masakay ko. Gisak sang Magellan lo. Wala. Wala pagkalindot. Ano ba yung bansahan? Hindi, ikaw anak ka ng Tantanilya. baruto. Kung napunsi ko, no? Napunsi ka ng Sino si Kabakaka? Mausitong. Si Mausitong.
Qualified siguro ko na Hilo. Hala, oy, pagkalindog dahil lugarahan kumari, dun mo, sus, ginoo ko, dahil mo magmahay. Asa gani ni, dong, ay, ginoo ko, pareha mamugtigan lagi ka na doon. Mura magkagidahang anak. Ay, ginoo ko. Ano tayo mga tao-tao lo, dahil lagi sila may buto-buto. Kasi man yung buto-buto, ay pagkabastos ba ng buto-buto. Well, kaduhan na rin ako ng Hilo. Pero pa to na-develop ka doon pag ganun. Kuwangan pa to. Pwede na, newa pa na na. Kung maaari mo, mura pa mo nasa Hollywood. Oh? Ah, Hollywood. Astilan. Ano ba ko kilakwan lo? Sana all. Wow. Astilan. Pagkaninduta, dito dong. Mawai mo hang mga problema sa kinabuhi nga gipasan nimo. Manang mga problema ni do intong pasana kay bugat ka do ng problema. Ginoo ko. Samot na ko sa kabakit indong problema, kinoo ko bugat. Di pasanon lokdohod ra. Hindi ko lang itong na hinduhang tikod. Itong sa bukto. Wala na kasi mangot mo nito. Manoy. Kasi mangot ang naong mo. Mura man nagbayot. Kasi lang na may pina MGM 150 ko no. Kaya na 150. No, nagkakita. Pasti lang naman daw na to. Siguro kagaikan ko sumuang dogan. Pinaabab ko kagawa nga ka. Pasti lang nimo. 150 ko na. Pinakikita ang kagawa. Ano ko ang badilo? Hala, oy. Nagkana bang 150 andi, oy. Kanang, saan ka ng tawa? Wala. Buta sa nang lugar ahon doon. Nalimor pa ko nakadto. Mata ko sa una sa damgo. Lagi. Naputo ang danggo kay pukaw mo kong mama. Ganikalit kong kong singgit. Pastilan. Alis ang lampos mader. Hala, oy. Ah. Hala, oy. Pagkalindot ba niyo? Pagkataasa na ba doon? Peso na like liti pa doong langit. Pagkalindot. Paris, France. Wow. May baki lo. Ginoo ko. Asa may baki? Uy, hala. Wala na ko na magmataon doon. Hala, kuka. Basta naman lo ka magkumangan. Wala na ko ang mata. Wala pagkalindot. Ganyan taon lang doon. Chill. Ano mo na magkainom, magkulapo na doon. Ako nakita lang. Basta sa doon. Kasi masaya ginoo ko. 150 na po. Pastilan na ni mata. Hindi nga naman niya. Aray ko yan, da. Tara. Ay, hindi ko aram magkukak. Pasensya naman sa cameraman kay di ko makuha ni camera. Kay cameraman kung duha ako makuha. Ano mi, makaka, pwede mga Diyos sa lingsing. Bawal eh. Pero kanara ko sa kakaang dala. Bawal sa lingsing pero sa kakaang pwede. Asal ba tayo sa tapo na ondong? Nawagtang man. Naman dahil si Gwanda eh. Beauty and the Beast. Lalo. Kaninduta na. Nakikita ka sa nakita, lo. Asa man. Uy, kiloko. Nilit na yung 50 ondong. Pagkataas ko din sa babaw. Lamia, pagkaninduta. Dito na pakili. Basta yan. Wala na apoy. Undong na pa tunga-tunga. Kaya na apoy. Layon nga nagbuga og tubig. Ginoo ko na po. Mutungas na rin kamay. Kung na may estatua nga.
Ginoo ko board taroy. Kabastos pa nimo oy. Kanday ni siya. Ancient Greek religion and god of the storm. See, ba? Ay, Ginoo ko aranda ko aman lo. Uy, Ginoo ko pagka. Og sa kanta pa ni siwe. Kamu na lamay sumay. Yeah, diha. Page. Isang kabadyo, tulo ka buok, songay. O, tulo ka buok, Wala. naong. Tulo ka buok ngipon pero kuan. Nanalimot na kasang istorya. Balik na dara day Tower Osaka. Ano tok magadiha mo ra mag. Uy, di ara di ang music diri sa sudon dong. Leaning Tower of Kuan. Sa Italy dahil nilo. Sa Italy din eh. Ginoo ko pag-abugar ra mag. Semento. Kuan na siya dong kadang dok na siya. Ayo. Hello, pagkalindot ka, dito na rin lugar, samot nagnakar, special sa mga nundong. Ginoo ko. Daghan mga chika-bibs diri nundong. Nakaigis ng pink. Kaya naguna nga, may nagpagkapanali ako. Doon sa may naapo dito sa ibabaw dong. Kung ana si Jack, na bawang sa kato na napunta si Jay. Napunta si Jay kung ano, bawang nakalipat ko. Dito po sa ibabaw to, aray dakong kuan no. Nada kong Ginoo. Wow. Mawa, masada itong pagkatiguang ang ting style na ni. Samot kag mga kita kag kuan. Uy, delikado tayo ka. Naragliyon ka magbuga og kuan ano no. Nasa manang lugar ha. Magbuga og tubig, niliyon na. Uy. Tapos nag-inusasan. Oh, may bralo. Ginoo ko. Mga dagan mga bastos na ni. Ang anak ko doon, naka-orange, nakakuha ko doon, kalmakado. Bago pa naman doon na nasilang ng ako ang Ibang apo. apo ha. Gahapon pa na nasilang. Tawag lagi ko, Paulo. Ay, Ginoo ko. Nalala sa Singapore. Sa Singapore ni. Uy, lindot. Wow. Kanindot, haloy, pagka. Uy, Ginoo ko. Mapalit sa Uy, Ginoo ko. Lain ba? Asa magkaon daw? Palit sa pagpagkaon sa koilo. Usay ko eh. Koy herbal capsule. Astula na koy, di karoon daw. Dito balik sa dari for supplement eh. Mo bingin sa koy, madam. Itong pampagana. Ano? Ang ganda. Wow. More than 2 hours dong. Wala, uy. Sila, pagkaligod, pagkaligod. Ang lami ang mga kulor, oh. Nagkuha naman dito.
Grabe. Grabe color-color ka ito. Ano sa kilo ya? Asa ba itong makilaw pa ni Odong? Kanang puwahon. Uy. Pagkadag ko na ba na? Grabe. Kung sa manang isda, Odong? Pantat. Ay, ganda ito. Sabi ko katong paitan ba ito? Suro. Buli. Uy, pagkanindot na ba? Nagkaroon pa magkukakita isda nga di kulon. Abel na kong sirina na di kulon. Di sirina na lo. Ay, ginoo ko. Sirina. Ano po sila dito? Nanagan na po. Ano na po siguro nito? Itong dasika. Bisig ito silang Mother Earth. Uy, pagkadag ko, ano ba dahil yung... Kanindot ka. Mas anindot ko. Kana paana siya. Ang sarap ito yung ganda ng tulaza? Kuhan na, kanang... Kuhan. Tulay sa Kintulibaw. Tulay sa atong paghinigog maay, hindi. Wow! Ayaw, Kinahanglan mo latas na ning tulaya para malatas na to ang pagsuway sa atong relasyon. Wow! Lolo, ando na po itong relasyon. Para malagpasan na to ang mga pagsuway sa atong relasyon, inday. Nagdupa. Ang sarap ito yung anda ni? Naisip? Ito po niya ako sa kapo. Ito ikuan kay Jesus Christ. Ato ko na itong kuhito. Ay, Serena. Ay, naano, Serena na ha. Oo. Wow. So, nasa dito po ulo. Gano'n nag-lindot. Kapay na lo, da. Hindi ka tamato lo. Wato, tagay ako makita po nila. Ang balik lang po tayo. Natorata ka to. Sige, sige. Sige ng bata. Dito ko sa ilang pagkagamay. Tapuan, dumutong nga ng bata. Dito ka na. Kikapoy ako lo. Hello. Hello vlog. Welcome to my guys. Ano, nag-hold itong atong dalahon. Ginoo ko. Bahal na may gold. Basta naalang siya. Ano ba? Japanese koi da itong mga kuan. Uhong, wala po yung mga uhong. Hello, uy. Nalagi sila ilang mga taas o. Hello, uy. May damudlaw lagi undo. Lo, yung nga na ang violo, yung nga na. Makita nila. Alam niyo ano? So, makita ninyo guys nga nindot ka sa kung naanay mga suga. O ha? Di ba? Makita dyan ang kanindot sa lugar. Di ba lo? Mau doon, sa mo doon. Maklaro na di ka na ako katagit-ngit ka. Kasi pag tumingin ka, akin ka. Masamot o ka lamig kanang naikuan isang view. Uy, to ano po sampot-sampot lo sa dito ng mga lugar Oh, di ba maklaro ano yan doon. di ba klaro Kidlap-kidlap, mura magkanang ngay. Kuhan sa... kanang Super Mario Oo, kanang nga na ba? Castellan. underground nga kuan Lawal, pag kanindutan mo yung nagarahaw eh. ano yun Oo. Tapos ginawa ko dari sa ubos na eh. Itong mga pispan-pispan kunuhay. may mga pantat nga di color. Itong pantat nga di kulor. Tayo naglabing-labing sa taas lo. Di mauwa, bisag na doon sa Ginoo nagkuan. Hindi ka na sila, nagpakita sila sa Ginoo na saksi ang Ginoo silang paghinigog maay. Wow! Wala doon sila magtago-tago sa ilang relasyon. Hindi parihan nila na nagtago.
Sana all. Sana all ka na lang. Nastila ning noon sa bawa ba ni Hoya ning langga mga sige ra magduko. Sige ra magbaw pagkabuusan na ba ni taasa ra magtiil. Color no. Oy oho. Oho sa kadlaon. Hindi mamaak. Di na mabaak pero mangiluwa ra na undong. Mang luha. Oh. Langgam lo ni sok-sok na uwaw. Mo na lang anak. Anak kanila mo na ang resulta sa singot sa kadlaon. Kuning lain maning singot sa kadlaon undong kay sus Ginoo ko mao do na resulta. Basta singot sa kadlaon. Pita dog-dog na ba niya ito ha? Kasi wala mga inday mga undoy. Sabi niya, pag tumingin ka, akin ka. Ano man yung statue halo? Tumingin na siya lo? Sito yung car na, waling-waling. Laki man ito, ginawa ko ang 50 ko na, pastulan di ko ang ganda mo. Kumedi. Ibuing video maday ni. So that's all guys. And hapon na gabi ladyo para ba may muli para ba may skin tulibaw. So kanang kato na laman na suroy naman namo tanan wa namin ning sakas mga kabunturang bahin kay gikapoy na ko. Oh, pwede ka masaka doon sa babaw doon mo. Naganoon sa pikas. Mao lagi pero ato na lamang gi-picture nila, ato na lamang gikuha og video kay kanang mara magyapon mato tas ibabaw mara gyapon view ha. So, mayon na lang ko og true loloki ko may ko daghang salamat sa inyong tanang pagsubaybay sa atong mga video and of course, we love you guys and goodbye. Shout out time na pod mga kajonjons. Na mega shout out kay Alexander Bernasor. Okay, thank you so much Sir Alexander Bernasor. Another shout out, mega shout out kay Garcia Matias. Yes, thank you so much Garcia Matias. Another shout out, mega shout out kay Aisati. Oh yes, hello guys, your friends sir, happy birthday, God bless. Yes, thank you so much. Another shout out mega shout out kay Miriam Tomoleng. Okay, thank you so much Ma'am Miriam Tomoleng. Oh yes, nakatapok ang mga bola ng vloggers. Thank you so much Ma'am Miriam Tomoleng again. Another shout out mega shout out kay Joy Cutie5 Vlog. Okay, salog kayo ang tubig. Thank you for sharing, John. Oh yes, thank you so much Ma'am Joy Cutie5 Vlog. Another shout out, mega shout out kay Ma'am Irma Granada. Okay, nindot ka mag-vlog back kay Joker ka. Oh yes, thank you so much. Daghang salamat Ma'am Irma Granada. Another shout out, mega shout out kay Merlinda Cadirao. Oh yes, thank you so much Ma'am Merlinda Cadirao. And another shout out, mega shout out kay Shelly Gallegos channel. Okay. Kuya, taga-tikira ko dool gyud sa Mag-Aso Falls ha. Mobisita pod ko sa inyo kuya ha. Thank you so much. Thank you so much. O dool ra mo sa bahay sa mong igagaw sa asawa, mga Liedo family. Shout out, mega shout out kay Emilia Llamazares. Oh yes sir, mega shout out. Mega shout out kay Emilia Llamazares. Ay saba idol basin maitok ang diwata diha. Ulpot unsa ang aso sa Mag-Aso Falls.
Amping Jud Idol. Oh yes, thank you so much. Thank you, Ma'am Emilia Llamazares, for always watching our vlog. Daghang salamat, Ma'am Emilia. Again, nag shout out kay Just Back Moto Vlog. Okay, relax lagi kayo diha. Agyo nindot lagan niya pahaway sa langhap hangin presko. Kayo kay ag mga presko kadong hangin. Why? Aso. Another shout out. Mega shout out kay Shally Gallegos channel. Ay, humana. Another shout out, mega shout out kay Salvador Golosino. Oh yes. Hello Sir John, amping mo diha kay diha si lagi kan si Idol Florame na adaw na disgrasya diha na lumos ingon si Florame kay ngutana pod siya kay lain daw iya pamati pagsulod niya undoy amping kanunay. Okay, diha nabitaw na daghan ako na disgrasya ngadto. Hapit gali ko nagbalang-balang. Kay dangog kadto ag hagdanan pagtuan pagdaog namo. Another shout out, mega shout out kay Ana Limolar. Okay, thank you so much Ma'am Ana Limolar. Hi Sir, nindota sa biodera Sir. Oy, hala gipangkapoy mi sa mo Sir. Oy, kay wala namo nakita si Lolo Kicks. Base mga Lolo Kicks sa tong time so wa naka uban pero karon kita kang Lolo Kicks way di ba aras ka energetic diba mabungkag inyong ngala-ngala og katawa kanang among sunod nga vlog nana si Lolo Kicks way sa pagkanindot nga lugar. And mega shout out sa mga atong ipang-promote nga mga channels. Unang-una mega shout out kay sa YouTube channel ni Teacher Sabina, and then sa YouTube channel ni Just Back Moto Vlog. Once again, Just Back Moto Vlog, and kay Julius TV J Bacolpo YouTube channel, and of course kay Nina Olivar YouTube channel, kay Melvin TV YouTube channel, and kay Angel Man YouTube channel, kay Bolan on the Go YouTube channel, and of course please visit also the YouTube channel of Robisi Magala, ang among silingan nga vlogger po. And of course mega shout out kay Mark Dolosinda YouTube channel, and kay GR Ayuban YouTube channel, kay Bill Kabayan Vlog YouTube channel, kay Isel Zalo YouTube channel. Okay, pangbisitahan na kay mo na yung mga buutan ng mga kuan legend. And of course, and also mega shout out sa ang idaan si Mama Willie Garcia. Of course, sa idang anak nga si Anan Garcia Gulapa o si Leplet Garcia Marcovio. Okay, nagkasalamat sa itong kanunay nga pagtanaw sa itong video. Way laktaw nga pagtanaw. Nagkasalamat mga insans. Of course, mega shout out kay Nidstar Caber. Hinautan nga na nahimutang ang isang tindahan sa Alicia Public Market, Alicia Poblacion, Alicia Bohol. Pag sa isang mga tindera nga sila ni Susina Hinautan Carias. Og sa isang mga igsoon nga mga Carias family nga mahong gingatuan sa Londag dito sa Istaka Tribe. Og ni Bong Amper og ni Rap Amper nga niya sa tindahan nagalingkod. Nagtungok si Rap. Og ni Analisa Salo. Og sa tanang mga tindera din sa Alicia Public Market, mega shout out din Joe. And of course, don't forget to like, share, and subscribe my YouTube channel, Junjun TV, and click the notification bell para updated mo sa mga latest video nga atong i-upload. And also please, ayaw po laktawi ang atong mga pahinomdom kay mo na nakahatag na to grasya sa kanunay. O mo na si Rap nga nagtungok, ngawa na nagtungok. So, mga na lang mga Junjun nga goodbye and may God bless us.